Guys, ilalagay na natin itong ating cog sa ating wheelset. Ano to, 9 speed. Ayan, hanapin nyo lang yung malapad. Ay, lagyan pala muna natin ang konti lang, manipis lang na grasa sa future. Yan, konti lang. Kaya hanapin natin yung malapad. Nasaan ba yung malapad? Yan na yun. Ito yung malapad. Ito yung sa ating road bike na Cogs 1125. Pang patag. Pang patag lang siya. Yan. Yung ating lock. Nasaan? Yan. Ito ang ating lock. Yan. Ito yung ating panghigpit. Okay na. Ngayon lalagay na natin sa ating bike. Guys, lalagay na natin siya. Balik rin natin siya. Lagay natin sa stand. Lalagay natin sa loob itong chain ring. Kasi wala siya sa sentro. Wala tayong magagawa. Kung hindi ko matitipuan tong 48, meron pa naman ako dong 46. Meron ako dong 46 feet na chain ring para dito sa sa 130 BCD na crank. Ayan. Ito ang ating kadena. Ang kanyang missing link ay ayun na nga. Nagmi-missing na nga. Missing yung kanyang kabiyak. Ayun. Nakita ko na ang missing. Hindi na siya missing. Kailangan muna natin yung ating RD. School na tong RD na to. Na siya 8 speed max. Ang 9 hirap na siya. Malay natin baka kayanin niya to. Yan siya. Saan kayanin niya? Sumasahid ang ating tignan natin kung alin yung tumatama. Ayan na, malawag na siya. Malawag na siya. Ayan guys, ito pa ang ating dalawang option. 39 at 46. Tingnan natin to. Kung siya ay
Try natin tong 46. Balikan ko kayo guys. Papalitan natin ang po. Guys, medyo meron na tayo. Wala, pinalitan ko kasi 130 BC dito. Ang chain ring na kasya rito sa para sa akin, yung mga ano ko available ko, itong dalawa. Ano to, 48 at 46. Ano pala to, pang pixie, hindi siya papasok sa kadena ng ng road bike. Meron akong kakasya sa road bike, ito ano lang to, 39. Maliit naman siya masyado. Gusto ko sana 48. Ito naman 52, ang laki naman. Kaya ginawa ko, binalik ko na lang tong 110 BCD kasi ito yung original niya, yung nakalagay dati dun sa ating classic 110 BCD. Nagkataon meron tayong 48 na chain ring, yun nga lang lumitaw yung kanyang hindi repaint, kaso ayusin ko na lang. Bali ayan siya, 48 teeth. 48 teeth. Okay naman na siya. Ayan ang gagamitin natin. Siguro bukas na, or tingnan natin kung kaya nating install ngayon ang preno. Kasi medyo umulan pa. Medyo dumilim. Ayan, ano na tayo. Artificial lighting ulit. Iniram ko yung ring light ng anak ko. Ayan. Siguro ma-install natin yung preno. Babalik na rin ko siya. Ayan guys. Ipili ako ngayon ng ito yung aking mga tinatabing mga cable housing. Ipili ako ng alam ko meron akong bagong pang ito yata ay pang shifter yata to. Eto pang shifter na kailangan natin to, pang shifter. Pero meron akong bago kasi sayang naman kung gagamitin natin. Baka meron tayong magagamit na panglikod. Guys, meron na tayong cable housing. Ayan, panglikod. Eto, umpisa papunta rito, sobra pa siya. Ayan, papunta rito sa ating sobra pa. Ayan, meron na. Dito naman sa preno sa unahan, walang problema kasi maiksi lang naman siya. Hahanap na lang ako ng kable. Hanap tayo ng kable. Siguro yung yung tinanggal natin, pwede na siguro yun. Yan na guys, na-install ko na. Ayan. Pinutulan ko na lang ng konti. Ayan, lalagyan ko na lang siya ng zip tie dito. Lalagyan na lang natin ng zip tie. Ayan. Lalagyan natin ang zip tie dyan, dito, isa dito, tapos dito, isa pa rito. Yan. Okay na siya. Okay na siya. Na-adjust ko na siya. Hindi natin i-preno sa sa unahan, wala namang problema. Caliper lang naman siya. Ayan, kapraso. Susunod natin yung
yung cambio na. Pala ilalagay natin grip. Lumang grip lang to pero maganda sa kamay. Mukhang original siya. Pero mukha lang basura pero masarap naman siya sa kamay. Yan, ilalagay natin. Yan, ano naman tayo? RB. Yan, para magamit na natin to. Kasi ang ito lang ang nagagamit ko ngayon. Para may isa pa tayong magamit. Ayan, sige. And guys, na-install ko na ang aking RD. Ang RD ko lang ay friction lang. Yung mga old style na lang. Yung ganito. Ayan, ganito lang ang ating shifter. Ayan na siya guys, ang ating ginawa. Ang kulang na lang preno sa harap. Tapos pwede na natin itong magamit. Battle cage. Install ko ito na isa pang battle cage. Kunin natin yung isang battle cage dun sa fixie frame. Yan. Lagay natin dito para dalawang battle cage niya. Okay na. Para meron pa tayo sa magamit. Yung mountain bike, una natin binidyohan pero nahuli. Kasi may problema yung ayusin ko pa yung RD. Ayan si Pipoy. Ayan, nakatingin siya. Tinitignan niya ako kasi ba't ako nagsasalitang mag-isa. Ayan. Ayan siya. Okay na. Ayan guys. Cockpit na lang. Malapit na tayo matapos. Ayan guys. Nalagay ko na. Pati yung nailipat ko na yung rack. Ito nga palang rack na to yung the project. Nasira na yung kanyang bracket dito. Ang ginawa ko na lang yung arm yung sa likod na rack. Kasi may nabili ko, kakabiyak yung rack. Yung arm, kakabiyak yung arm. Ayan, kaya ito yung arm. Pinutasan ko na lang sa binali ko rito. Pinitpit ko rito. Ayan, para meron na siyang bracket. Ayan. Pati yung brake, meron na yung brake. Okay na yung brake niya. Shifter okay na. Yung preno niya okay na. Na-adjust na natin. Pati itong na-ito na natin to. Na-ito na natin siya. Ayan, na-ito na natin. Pati yung preno. Malakas na yung preno natin. Ang gagawin natin ngayon ay battle cage. Ito, kinalas ko muna yung isang parang bento sa yung sa fixie frame. Ayan, lagay natin para dalawa. Kasi kapag inabot na naman ng tag-init, para dalawa yung lagayan natin na inumin. Ayan. Ayan na siya, para meron tayong pang-ride na isa pa. Kasi yung mountain bike na isang nauna kong inassemble, wala pa. Ay sige. Balikan ko kayo pag naikabit na natin yung battle cage. Ayan guys, nakakabit na yung ating battle cage. Ayan, sinukat ko na. Saktong-sakto. Saktong-sakto lang siya. Ayan, saktong-sakto lang. Pahirapan, pero pwede na yan. Okay na. Okay na to guys. Ayan. Ayan ang ating build ng ating. Ito yung bagong build natin ng bike.
Sige, salamat. Salamat sa pagsubaybay. Thank you ulit. Sige, hanggang sa susunod na video.